I conducted an observation on driver's behavior for 7 days. Let's talk about that. What's up mga pre, it's Jay Buen Suceso back with another video. And in this video, we're gonna talk about my observation on driver's behavior for 7 days. But before we start, I upload videos every week na makakatulong sa inyong kaalaman sa pagbumotor, kaya subscribe and click the bell icon para ma-notify kayo once I've uploaded. Alright, let's start. I've conducted this observation dito sa Kawit, Cavite and nearby areas during 5 a.m. in the morning and 7 p.m. ng gabi. I believe this is the best time to conduct this observation kasi sa mga ganong oras, hindi masyado matraffic, at least sa dinadaanan ko. So, dyan talaga lumalabas yung ugali ng mga drivers kasi medyo may kalayaan tayo na medyo mabilis, magmadali kasi nga hindi masyado masikip yung kalye. Number 1 is we tend to disregard the traffic sign. When I say traffic sign, I am not just talking about sa sign na children's crossing or slow down, but this also pertains sa ating mga traffic lights and also sa ating mga road lines. Halos araw-araw sa paggawa ko ng vlog na to, sa pag-observe ko is, araw-araw din merong nakaka-disregard ng traffic sign. And this is something that you should be aware about because it's actually a violation. Pwede kayong titikita ng ating mga enforcers ng disregarding traffic sign. Dito kasi sa amin, medyo maluwag ang ating mga enforcers. Hindi nila masyado hinuhuli yung mga beating the red light, yung mga ino-occupy yung pedestrian lane. So, wala lang masyado, hindi masyado nanguhuli. Pero again and again, akala natin pwede siya i-commit. Pero i-remind ko lang kayo na it's actually a violation and pwede tayo tikitan about that. Pero yung pinaka-common na nako-commit natin or na-disregard na traffic sign is yung stop sign. When we say stop sign, okay mga pre, kita nyo yun, stop sign, right? Ibig sabihin, literally, you should stop. Stop sign. That's stopping. Stop. Number 2 is unmaintained vehicle. When I say unmaintained vehicle, I am talking about sa headlight na hindi umiilaw, brake light, tail light, signal light, turn signals na hindi umiilaw. Commonly, nakikita ko siya sa mga public utility vehicle dito sa amin. Gulat na lang ako, bigla-biglang tumitigil, bigla-biglang nagbababa ng pasahero, or bigla-biglang overtake nang hindi ko naman nakikita kasi hindi ko napapansin kaagad kasi wala namang indicators na tumitigil sila o nagsuslow down sila or overtake sila. Kasi nga, sira yung mga indicators nila eh. And clearly, this is a violation na pwede kang tikitan. Pero sa area kasi namin, medyo maluwag ang mga enforcers. So, hindi sila tinitikitan. Pero since napag-usapan na natin yung mga indicators na hindi umiilaw, isama ko na rin dito yung mga riders natin na natatakpan yung signal light dahil sa helmet na nakasabit sa handlebars nila. So be aware na minsan natatakpan yung signal light nyo and also sa mga tail light natatakpan din. Yung iba nilalagyan nila ng sticker, yung iba naman nilalagyan nila ng stuff toy, yung mga nakasabit-sabit sa handlebar nila, tapos natatakpan yung brake light or yung tail light. I am telling you mga pre, this is not a good practice, pero baka kasiyahan na nila yon, pagbigyan na natin sila. On our part, wag na lang natin silang gayahin kasi this could be cause of accident kasi nga hindi mo nakita kaagad na tumitigil pala sila or nagsisignal pala sila. Number 3 is we have the tendency to follow who is in front of us.
commonly nako-commit natin to kapag sa stoplights. Kapag yung stoplight pula, tapos may mga nauna na dumiretso pa rin, we have the tendency as tayo kasunod, nasusundan natin sila. And nangyayari sa akin to madalas nung wala pa akong awareness, kasi ngayon may awareness na ako kasi nga inobserbahan ko din. So, ganun pala ako, tendency ko na pula yung stoplight and then may dumiretso, sumunod ako. And also, kapag nagmumotor ka sa traffic, yung ikaw, gusto mo lang magstay sa lane mo, pero may mga motor na nakikita mo singit ng singit, so parang na-encourage ka na, singit din ako. Ganun. So, we have the tendency to follow who is in front of us. Number 4 is, we hate stopping. When I say we hate stopping, literally, ayaw natin nang napapatigil tayo. Pinilit ka pa rin. Pinilit mo pa rin, sir. Kaya tingnan nyo, kapag tayo nag-a-approach ng traffic light and biglang nagdilaw, ang tendency instead to slow down is magmamabilis pa tayo lagi. Kasi nga, we hate stopping. And also, another example, kapag yung sasakyan na nasa harapan natin, let's say a public utility vehicle, magbababa ng pasahero, hindi tumabi. Ang tendency nun, kahit nandun siya sa gitna, ang tendency sa atin is kakaliwa kaagad tayo because we wanna overtake that vehicle. And minsan nakakadisgrasya kasi meron palang kasalubong. So, we really hate stopping. So, sa loob ng 7 araw, yan yung mga impormasyon na nakalap ko, naobserbahan ko, and na-conclude ko. Again, I only made this video para sa mga newbie kasi karamihan na nanonood sa akin newbie. So, this is not addressed sa mga matagal na nagmumotor kasi alam na nila yan. Kung may mga katanungan kayo, comment down below or send me a message on my social media accounts. Kung nakatulong, like or thumbs up. And for more videos, subscribe. Thank you so much sa panonood. Again, I'm Jay Buen Suceso. Always pray and I'll see you on the next one.